Lunes wala. Pero bayad yung araw natin yun, no? Holiday yun eh.
Thank you, Kuya Roger. Ano sabi? Bibigyan pa ako eh. Kahit naman daw. Mga ano, mga Samahan kita dito. Ako magkano. Kaya kami sa Hinay. Tapos
Hindi, mag-ano yun. Pag nag-locking ka, mag-iiba yun. Kunyari, alabas yun. Tanglo mo. Siomay. Tayo tayo. Tali ako. Tali ako. Tali ako. Tali ako. Tali ako. Ako naman, ako naman, ako naman. Uy, bilis. Bilis naman. Sario. Uy, ako naman, Out of nowhere, gaganong tayo. Puro bato dito, Pi. Alam mo naman yan, kaya mong gawin. Hindi natin yung picnic. Hindi na pinauwi.